Hello guys, welcome to EJ Tech Vlog Repair Guide. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-clear ng read-only state ng USB drive. So let's start. So para matanggal yung ating bits, punta ka sa CMD, tapos right click, Anos admin, tapos this part, tapos this, tapos select. Yung problema natin is yung USB, so select natin yung USB, select this one, tapos at pagka-select mo attributes this, para makita natin yung attribute niya. So ang problema natin ito, ayan, so naka-read only na siya. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yung attributes niya. So ang kumita sa attributes, this here, and so sabi niya attributes cleared successfully. Yan, so open ulit natin yung files natin. So dapat makakapag-save na siya. Yan, so pag may binago ka dyan, pag click ng save, dapat mag-save na siya. So tanggalin natin. So double check. Pag nakita mong 99% lang nakakon ka na. So uli natin. Pag hindi may problema yung mga natin. CMD. Pag ayaw pa rin yan, may problema yung ano natin, USB. So type ulit natin this part. This. Select this one, attributes, so hindi na siya nakaread. So dapat pag in-open natin ito, open natin ulit yung pinaka-folder niya. Financial. Ayan guys, so may problema kayo na ganong error, yun lang yung command, sundan nyo na lang yun. So kung bago kayo dito sa aking channel, don't forget to watch and subscribe, like and share para sa mga darating na natin video. That's it guys, bye!